ating pag-aralan ang kwento ng isang lalaki sa isla ng Zanzibar. Ito ang kwento ni Ezekiel na pinamagatang Ang Diyos ng Araw ng Pamamahinga. Noong 1986, si Ezekiel, isang Kristiyanong naninirahan sa Zanzibar, ay nakatanggap ng isang aklat na may pamagat na ang tunay bang araw na pamamahinga ay Biyernes, Sabado o Linggo? Hinamon ng aklat na ito ang kanyang paniniwala sa pagsamba tuwing Linggo at nagbigay ng mga biblikal na patunay na ang tunay na araw ng pamamahinga ay Sabado. Dahil sa kanyang pag-uusisa at pagkalito, ibinahagi niya ito sa kanyang kaibigang si Moises. Upang makahanap ng mga kasagutan, nakilala nila ang Adventistang literature evangelist na si Johanna na nagpakilala sa kanila ng Bible correspondence lessons. Habang matapat nilang pinag-aaralan at tinatapos ang mga kurso, lalong lumalalim ang kanilang pag-unawa sa banal na kasulatan. Natuto sila ng higit pa tungkol sa araw ng pamamahinga, sa mga katotohanan ng Biblia at sa mga prinsipyo ng Kristiyanong kalusugan. Ang maliit na regalong kanilang natanggap pagkatapos ng bawat kurso ay nakahikayat din sa kanilang mga kamag-anak at kaibigan na mag-aral ng Biblia. Sa panahong ito, 3 beses na nanaginip si Moises tungkol sa isang malaking kulay kape o kayumangging pinto. Kalaunan, natagpuan nila ni Ezekiel ang naturang pinto sa isang bagong Adventistang klinika sa isla. Doon, isang Adventistang doktor ang nagbigay sa kanila ng karagdagang mga pag-aaral sa Biblia at nag-ugnay sa kanila sa isang house church na lalo pang nagpatibay sa kanilang pananampalataya. Matapos ang halos 1 taong pag-aaral, lubos na tinanggap ni Ezekiel at Moises ang katotohanan tungkol sa araw ng pamamahinga at humiling na mabinyagan. Sila ay nabinyagan sa Indian Ocean at naging kauna-unahang mga Seventh-day Adventist na nabinyagan sa Zanzibar sa loob ng maraming taon. Ang kanilang pagbabagong buhay ay naging simula ng paglago ng gawaing Adventista sa isla. Noong 1989, dumating ang unang Adventistang pastor at noong 1995 ay naitatag ang unang Seventh-day Adventist Church. Sa kasalukuyan, ang mga Adventista ay sumasamba sa iba't ibang simbahan at branch Sabbath schools sa buong Zanzibar. Ang 13th Sabbath offering ngayong quarter ay makatutulong sa pagpapalit ng mga lumang pasilidad at sa pagtatayo ng 2 makabagong gusali upang mas marami pang tao ang maaabot sa pamamagitan ng Ministeryo ng Pagpapagaling at ng Magandang Balita ng Kaligtasan. Maraming salamat sa inyong pagpaplano at bukas palad na pagbibigay para sa mahalagang proyektong misyong ito.